What's up mga dzae? So for today's video, we're gonna be doing the spicy noodle challenge. Yes, so without further ado, let's get started. Guys, mo siya guys, oh. Speed eating challenge siya guys, ha. For you to be informed, char. Ang maulahi ka, ang pinakaulahi nga makahuman is na siya consequence. Here we go. Hindi ko karot kanila. Do it for the vlog. A few moments later. Kaya ba? Wala nga guys, grabe. A few inches later. Check. Back. Almoranas is waiting. Grabe mo lang ako mapildi guys. Hindi na ako kaya da. Nilak na sa kapit. Ay, gilak kang. Giblagan ko sila. Giblagan ko. Dil, murag magawas jud siya kay iyang kon ba iyang Reject. 1 hour later. So since nangreklamo naman sila guys nga di na jud na kaya, di na sad na ako kaya. Kinadaghan sobra mo i-dare. So Nakita niyo ang iyong mga guys? So obvious naman, nakikita namin sa mga camera na OG kinadata na sa nagwa pa sila i-dare na ako. I know intense pud kay lang dare rin ako. So karon if ever curious mo kung asa ko namalit ani, so namalit ko ani sa 7-Eleven talaga. Nung shift siya guys, di na siya samyang actually. Noodle soup na siya. And parehagam sila gihalangon sa samyang. If you want to do the spicy noodle challenge, so pamalit na mo. Ay, vlogger! Ichuwi gini. sapat
Sabon. Pati kami. Next guys is koan egg. It's the quality, ah. Luda. May paghirot na lang ako. Hindi ako. Ano yun? Yung gamay na siya. Ako lang. It was at this moment that he knew. He fucked up. Usa siya ning gawas akong diri ay ina oy. So that's it for today's vlog. We hope you guys like, share, and subscribe to my YouTube channel for you to become updated on my upcoming videos. See you next time. Bye!